Yung topic is retailer. Yan. Paano bang retailer? Yan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga gamba, magandang araw ulit. Pag-usapan yung mga magpapa-shoutout na comment lang dyan sa baba. Ang pag-usapan natin ngayon ay patungkol sa gagamba pa rin, pero yung topic is retailer. Yan. Paano bang retailer? Yan. Paano ba mag-retail? Paano ba kumita ang retail? Malaki ba kita sa retailer? Yun. Ang tanong, malaki bang kita sa retailer? Natural, malaki. Higit pa sa kalahati. Triple pa nga minsan. Minsan 4 na beses pa nga minsan. Ganun kalaki ang kita sa retail. Ito mga gamba ha. Pag nag-retail ka kasi sa isang lugar, ang gagamba mo na isang box, ang kuha mo na siguro mga 350, 4 kasama ang box. Yan ang kalakaran eh. Ihatid sa'yo yan. Ako, ang presyo ko 350. Pag wala kang box, 4. Ngayon, kung malayo na may lugar mo sa akin, mayroon tayong mga shipping fee din na mga pinakamataas na 100. Karamihan 50. Pag may dito lang sa Metro Manila. Kung naman sa parting mula south hanggang norte, napakalayo no. Tinitignan ko rin sa Google yun at saka tinitignan ko rin sa freight ng mga lalamove. Mas mababa tayo sa lalamove. Siyempre, kawawa rin yung retailer natin. Pero, pag retailer ka, kahit maghalaga pa ng 500 ng isang kahanyan o 600 yung Tagalog, panalo ka pa rin. Pero, hindi ko ibinibigay ng ganong presyo yun. Lagi kong tinatansya rin, kasi ako nagre-retail din ako. Tinatansya ko rin yung kikita ng maganda yung retailer ko para uulit pa siya. Yan. Yung ibang retailer kasi, pag nakita nila, uy, mura doon ako kukuha. Hindi mo alam, ang nabili mo, reject. Hindi mo alam, ang nabili mo, wala kang maibintang 10 piso, 45 city lang. Nahiya ka naman kasi ibigay ng 10 yun, dahil reject, maliit. Yun, mga gamba. So, hindi rin magkakalayo yung presyo kasi pupuntahan mo or i-deliver sa'yo, may shipping fee yun. Ang shipping fee, halos presyo na nung mababang gagamba nila. Halimbawa, 200 din yung shipping fee mo. Paano pa rin sa 400? At kung ano yung dumating sa'yo, kahit may patay, hindi mo na mapapalitan. Yan. So, ang retailer kasi mga gagamba, huwag kang magsabi laging lugi. Ikaw naman. Natatawa na lang ako itong mga retailer ko na minsan na, yung nakarang kinuha ko sa'yo, nalugi ako. Ano ka ko? Namatay pa o tinapon mo? Naubos pa, nabenta mo, oo, pero lugi ako. Nako, huwag na mong bulahin ng gano'n kasi nag-retail din ako. Ang gagamba, ang puhunan, kinuha mo sa akin, 350 to 4. Bibenta mo ng city, 10, 15. Asan ang lugi dyan? May namatay ka man, 1, 2. Naubos naman yung gagamba mo, isang araw lang, ubos na. Yung 3 kahamo, 2 araw, ubos na. Kumita ka doon, libo kita mo doon. Meron ako isang retailer dyan na napakabait. Wala akong marinig sa kanya. Nakabili siyang cellphone niya, pinos niya. Kailan ito lang, ilang oras pa lang. Hindi ko na i-mention yon, pero alam niya yan. Ang sabi niya doon, ito, nakabili ako ng cellphone ko dahil sa negosyong gagamba. Ako lang nag-supply doon mga gagamba. Pag nakikita ko kasi masipag ka, wala ka reklamo, bibigyan kita ng magandang laban. Ganyan mga gagamba. Pag kumikita ako sa'yo, ang gusto ko, kumita ka rin. Para tuloy-tuloy yung hanap buhay natin. Ang retailer mga kagamba, kahit kailan hindi nalugi yan, maliban lang kung pinalanggam mo yung gagamba mo or pinamigay mo yung gagamba mo or hindi mo na ibenta gagamba mo. Minsan mayroon akong retailer mga kagamba na kinuha ko lang itong gagamba niya kasi hindi niya mabenta. Tinanggal ko yung patay, pinabayaran ko sa kanya yung patay, kinuha ko ulit. Binalik ko sa kanya yung pera niya. Kasi nga, kaya kong ibenta yun dito sa bahay ko pa lang. Kahit mga sumbi na yan, magiging aggressive yan pagka akong nag-alaga niyan. Babalik sa dating sigla ng gagamba. Yan, yung mga retailer ko, binibriefing ko yan. Pag, alam mo sabi niya, tay, kuha ako ng 5 kaha. Sandali lang.
Mayroon ka bang buyer? Wala, ibibenta ko lang sa mga bata. Kailan ka pa nagpauso, ini-interview ko yung mga kagamba para matulungan ko siya. Kaya yung iba dyan na tinatanong ko, magsabi kayo ng totoo para matulungan ko kayo. Sabihin ko sa'yo kung ilan ang kukunin mo. Kasi baka ma-stock lang. Alam mo, malapit ka lang naman sa akin. Ang shipping fee lang naman 100. Huwag ka nang kumuha ng volume kung wala namang order. Ngayon, kung sa inaakala mo mabuubos mo yun within 3 days, okay, go. Pero kung sa loob ng 5 araw hindi mo maubos yun, ako, manghihina yung mga gagamba, liliit, hindi mo naman alam anong klaseng proseso gagawin mo. Meron ako dyan na retailer na kumuha na isang kaha, nalusaw yung box. Binuhusan yata ng gatas. Ayun, nalusaw yung box. Yung gagamba mo naman, mamamatay, malulunod. Ayun, kaya sasabi ko sila na manood ka ng aking YouTube channel kasi marami kang matututunan doon patungkol sa gagamba. Ang retailer kailanman hindi nalugi. Ang retailer, malaki ang kita. Ang retailer, magtanong ka sa akin kung paano mag-retail. Kumpleto tayo ng mga kaha. Mayroon tayo ditong kaha ng pambata. Ito, importante ito pag retailer ka. Importante yan. Yung malilit na box na yan, pang 5 piso sa bata. Hindi makakabili ang bata kung wala kang box na maliit. Tanda mo yan. Kaya inirekomenda ko lagi sa mga retailer ko, ito, bumili ka nito. Magbenta ka nito. Kasi hindi makakabili ang bata dahil wala siya lagayan. Tanda mo yan. Kaya ako, kompleto ako. May yung palita, may maliit na kong kaha, may hindi malaki. Puro pambata. Ang mga paninda natin basta't sa bata tayo nakipag-transact. Mabilis ang pera, mabilis kumita, masaya. Ngayon, eto, take note to mga retailer. Pagka nagtanong ka sa akin, tay, wala ka bang malalaki? Tinatansya ko. Tinitignan ko to sa record ko. Nakailang linggo na ba ito? Pag nakadalawang linggo ka na, or may 1 linggo na, magdadalawang linggo na, magtatanong ka, ini-expect ko na yan, magtatanong ka, tay, wala bang malalaki? Wala ka bang Bisaya? Ganyan. Yun. Ano mo ibig sabihin nun? Palaos na. Kaya wag ka na maghahanap ng mga malalaki pa, kung ano-ano dyan, u-order ka kung kani-kanino. Dahil ang naghahanap na lang doon yung mga maglalaban na mga pinatilyo, mga tatay. Pinansusugal nila. Ilan ba ang bibili ng bawat isang sugarol? Bibilihan 5 braso lang. Ayan. Isang kaha, 2 kaha kinuha mo dahil akala mo mabinta ka. Ayun. Nalugi ka tuloy. Yung kinita mo sa akin sa Tagalog na pambata, isusuka mo ngayon doon sa nakuha mong Bisaya. Dahil sa akala mo kasi pag Bisaya siguro sa una, mabinta mo pa yon hanggang sa malaki pala kinita ko. Kuha ko ulit ng bulyo. Yun na. Kasi yung kinunan mo, hindi ka naman ina-advise, di ka tinatanong. Kailan ka pa ba nag-umpisa? Kailan pa ba nag-uso rito? Yan ang tanong ko lagi. Para matansya ko kung ilan yung bibigay ko sa'yo. Kasi isusuka mo yung kinita mo, bandang dulo. Kaya tatanungin mo ako, tay, pag tinanong kita, kailan naubos yan? Anong oras naubos yan? Yun. Ganun lagi ang tanong ko sa mga retailer ko. Kaya, bago ka mag-retailer, magtanong ka muna sa eksperto. At saka, manood ka lagi ng mga ina-upload kong video para marami kang matutunan. Ang retailer, kahit kailanman basta nagtanong, hindi nalulugi. Pero pag nagsarili ka ng mundo, hindi ka nagtanong, lugi abutin mo. Lahat ng kinita mo, susuka mo. Tandaan niyo yan. Pagka naka-1-2 linggo na yung retailer, naghahanap na ng malalaki yung mga bumibili sa kanya. Ang sabihin mo lang sa kanya kung ano yung nandyan, yun na lang pagtiyagaan. Huwag ka nang maghanap pa kung ano-anong mga isusupply mo sa kanila. Yung obligahin kanila, marami kaming kukuha, ganito, kuha ka ng masbate, kuha ka ng jensan, kuha kami ganito, ganyan. Huwag ka maniwala nun. Ang nagtatanong sa'yo, 5 tao lang, 5 malalaki. Pero yung bata, hindi mo mabilang kung ilan yun. Ganon yan mga gamba. So, sana marami kayong natututunan dito sa nililecture ko sa inyo.
lagi nyo panoorin yung mga nagbabalak dyan na mag-retail dyan. Tanong muna kayo, tawagan nyo ako. Kung marami mga tanong pa kayo, wag na kayo mag-chat o text o ano man. Tawag para mas mabilis. Kahit tumatakbo ko sa highway, naka-headphone ako, kaya kita sagutin. Sa tawag, masasagot kita. Pero yung mga PM nyo na yan, malabo yan. Siguro gabi ko na kayo masasagot. Dahil siyempre nasa kalye tayo lagi. Yan ang retailer, mga kamba. Ang retailer, minsan umuubos yan. Nung wala pang pandemic, uubos yan ng hanggang 5 kaha sa isang araw. So magkano kita niya doon? Ang pagbebentahan mo, mga kamba, sa Tagalog, pinakamababa 700 sa isang box. Ang puhunan mo 4. Pinakamababa yun, palima-lima lang yun, pa 10-10. Ay, pero pag nagbukod ka pa, tig 20, tig 15. Ganito yan, ang retailer, ganito yan. Pag ang puhunan mo sa gagamba mo 4 o 450, maglalagay ka ng 20 lang na piraso na tig 5, pang akit sa bata. Ang ilalagay mo dyan, 20 piraso na pang 5, and then 20 piraso na tig 10, 10 piraso na tig 15, 10 piraso na tig 20. Ayan, mga gamba. Yung 10 piraso na tig 20, magkano na yon? 200. Yung 20 na tig 15, magkano yan? 300. Adi may 500 ka na. 30 piraso pa lang nabibenta mo. Kwentay mo na, ikita mo nun. Sa 70 piraso. Ilima mo na lang yun, magkano? 350. Diba? Ganon, mga gamba. Ganon kasimple. Yung mga gadget, pansundot, pangtakip, kompleto tayo niyan. Pero babayaran mo. Marami na ako inilibre dyan, pero sa iba kumuha. Kasama lang ng lumagamba. Nung lumakas na yung area niya, sa iba na kumuha. Yung binigay ko sa kanyang pabor, kalimutan. Ayun. So, yun, mga gamba, ang topic natin, retailer, sa mga susunod na episode natin. Pag-uusapan na naman natin yung mga panahon ng mga gagamba. At kung kailan ka pwede magpauso. Papaano bang pagpapauso? Yan ang pag-usapan natin sa mga susunod na episode. Hanggang sa muli, maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!